belai wallahu ta'ala awalnya siku surga apa dan budawan takbir kan Allahu Akbar. Nah, antara untuk ke-10 rakaat sunnah Nabi itu 2 rakaat unang subuh sunnah 2 rakaat unang subuh Abu 4 rakaat unang duhur sama nutun Nabi 6 rakaat Nabi 2 rakaat urian duhur sama nutun Nabi walukan rakaat Abu 2 rakaat urian maghrib sama nutun Nabi nyasa 10 rakaat Abu 2 rakaat urian Aisyah Nah, umakumplitong kau tu ang putuasa kung 22 rakaat sunnah. Nah, niya kasi gula-gula apakikumbulay ka wallahu ta'ala sa walain ka sa surga dulawaan Allahu Akbar. Nah, dia puto mga sunnah. Nah, pada balinya na amay kumakamatang sa mga nabawi pagitong subala sa mga singgutan mo pagilayin so 5 waktong ba nawal pigulangan yan yung kakitarima Allah na pagilayin sa sunat tapunan yan uli na si Korean yan na amay kumay mga malaikat at na sunat tapunan yan uli na si Korean yan na ketapalan yan ada yang putu ada maswai ko paralongka na keterima wallahu ta'ala sa paradong na keda putak ya bisa pasang putu awak ko so alam na ini natatapos na tarong sa ulang karapaan asan sa mga simbayamun na bukan wallahu ta'ala sa walay niyan ko surga walay niya na bulawan ang umuntiya Yung puto rin ay kalayan mo. Daya mo na mga walay sa surga ng mga alam. Nabadata na mga walay sini, mga ito ay mga walay. Kaya kala puto mga walay sa surga na ayaw pa ikaw niya na 60,000 pa ikaw. Allahu Akbar. Di ko minsa katan, kaya tama nagkusultan na batat niya baka panglaki. Sa ating manawalay ko surga na ayaw pa itaw niya ng 60,000. Ikawin sa kanta, batal ko di malupun niya kira. Na umani sa timan ko pa itaw niya. At kung manamdamin niya ng ikawin sa kanta. Umani sa timan sa kutanong 60,000 pa itaw niya na adna kayo. Adyang punta kayo na marimpo nga kayo alaman uman dan mata manusia na dudu uman uman na sarapawitaan ko dataryan uman upamana sa piling karwa na amay ko kataman ka na mapitaan nataman ka masisa umana mapia magkuitaan bili-bili magkuitaan kenapa sa dunia aso sa ating mga kayo na isa-isa na diyan po ito kayo na ikalayan kaya kalayan na di magatos na po na i-play ito ka ang mga so di ko misa kata ato na yung Marcos what ano ka kayo sa manusia na di ko misa kalayan mo magkaruyan na Allahu Akbar malaso Allah na amay kamakamatan ng surga na beauty kapagpaparatiyan ng mga manusia sa tiklus wallah na mawang nagkawasan na kumabagod amay kung nakapakatanong ng susurga may litan ng susurga at kita mo subsaya niya makalawala o subsaya niya makalawala din sisang kuto ayat Sakian kayo kata kakakul kayo pelakano Allah kutara tanu surga panginta Allah kanya tanun insyaallah pada tanun dan kebe maka surga insyaallah
وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا in duduk semua tahu apa maka surga Allah si surga timu siran emang yang nanti siran belah nah kuyuk syukur maka surga Allah pada siran dan baru berbayar dari penduduk siran si surga hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha tamansa maka masiran ko mga pintu surga na pangalakaan dun sa pintu iyan wa qala lahum khazaratuha salamun alaykum tibatum naturun umahud niya ko surga asusalam nasir kanu alam na tau ko surga sabab ko kiyan niyo Allahu Akbar na isang patiran Fadukhuruha khalidin Nasul kegalun kusurga Sa dalayun sa pakataman Tadi galurun dan kedan Nanti turun Oh niya maka surga Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'dah Turunin Alhamdulillah Sulamun bentukan aku Allah Askanian natiuman tumanang kaminian sa kapas layan. Mananya nanya ngailay tanruso mangawalay. Amya tarusan kaya dunia. Yang pamangusayo mga ulama mangawalay yang makalawal. Sa ating manawalay nanong pulong gibuy pa itaw. Nanya ngailay tanro nanya kagiraw supo makasurga. Alhamdulillahilladzi sarafana wa'da. Sulamun bentukan na bentukan wallah atiuman tumanang kami yan sa kapasagan. Surutan may dito makapituman na sa luman na maulo. Na ba nagilay niyo baka lumapat sa ibang mga tao at ngiro sila na kung naman po kumana. Gubit na yun. Gubit na yun na. Naupunod tumititik sa puso yung na isang itong kapagkakatirutan. So insyaAllah paparati ang tarun naghihingan niya alay sa Quran ang minasabda ng Rasul ang mga balas na palit na ibalag. Sa baluto na sa tubig niya na makita na maka libulayro makapasolay na sa timan anong pulong ipaitaw na dinisilbi niya muna sa pula-ulo kalakatas sunat. InsyaAllah So iman to na kaya pagkatarap na umalino karakata sunan naya balasian na sudyan na tulmawa asudyan na tulmawa na siyo dalong Jibrail naraning bipot na danyan din manong ang utadyan na tulmawa ang kalayan at surga na gusto kaulayin na gusto kalayan na dulu to karakat naya panugatan ng mapakadakal sumita ng kasilbayan sa mga sunat. So iman to na isa ang pikiram na pumunta karkano sa punisibida na sa mga lugar na itulah na karkano ang kaya-kaya na tanong Allah. Anto na ito na ukitan tanong sa kaya na tanong Allah Ta'ala. So kaya na tanong Allah na makalima tanong mo yan. Makalima tanong, makasagot sa mga kauyaw niyo. Na ayaw ka lang mga manusia na hira na ng kata. Ayaw mo kata ng mga manusia ginakuan na sumanusia na dua kauyaw niyo ka moyak sa dunia na moyak masalungan na maulit. Tapi di ba makalima tanong sa imaw yan. Na dapat yun, pada abad kung makin ubah dari sini itu dato natatarus juga tatarus juga na dia terus kan maisat nak kemudian apa betul pak mengasih minat tano nasu mga patutur kayo naya mana itu kamu tadi katur na marasiran bangku para kaya kayo
Nauli sila para tiya naipilat ni kabalingira naroon silang pakatutulong sa walay. Gusto? Inusi ditulah terus kita ba isa sa para tiya. Tapi ka. So ibu ni man to na free turato. Insyaallah. Kasa natuturato dalam sandal. Ano kapag nalis ka mo na makapasat kami. Ano ba 'yun? Ganun to mabala. Wala pakatulong ka pa sa dito ka pakatulong na ano kawa. At sa baba na mata na lugar sa. O tadi nasisikap sa dapat 'yun. Nakuha ko rin subalas. So di ka pa kumang kasi na makanaw ka sa tutura-turin ka sa kaya ito nagsul kasi na pagkat mo balas. Inshallah. So kaya narutan mo Allah. Lagi mga kapatid yan. Yung kung mga ikundog kapag anyo may lain. Anyo katukawi agi sikiyan na katiwala. So manusia na paganaya din ng Allah na diyan po takaw yung putian menaya. Na sa manusia na kalinaon sa yung putian menaya na dino dito ko siya niya kapiranggan. Na dito matakas menaya na magdamian na utad niya ko putian niya. Na sangkot oras na inibitira yung Allah Ta'ala sa tao sa tiyan menaya. Ako yung ligis nila na gusto Allah. Natulungan Allah Ta'ala sa kuto ay ikaw ba at yun na alas to grabikum babisan ni Tuhan ka Tuhan yung na iya isumbulan po tayo ikaw ba at yun na pala ya Rab ya Allah na uway sa kahit Tuhan sa mga to nag-YouTube po sa Petra puto sa fitra na ay pakasal ng mga manusia na lang na ikaw sa kaya dunia na Muslim di Muslim sulok siya na utay ikaw na Muslim mo. Yun yung daratan ng Allah. Lamang ay ikaw ang manusia na kung nakatabuhin sa tiyan binayan na Muslim mo. Yun yung sa fitra ay pakasal na kaya daratan ng mga Muslim tata. Sa mga to, nagyan ko to, ako yung yugdan ro, na pipiraw lang ro sa manusia. Pipiraw lang, na doon, pito-pito lang, na inimbuata sa manusia. Uli na kalawan to, na pagawa ro sa manusia katulin sa kayang dunia. Na kaya ka natatanong, agyan ko to, ako yung yugdan mga inatan. Sa pagkano yan ako, nalamulang tarot niya kasagot sa tiyan winatan. Gusto? Kung tarot sa niya ako masangat niya, kasal ako yung kita niya. Doon makasagot ko tiyan winaya. Doon. Dito doon kapit kinasiya ko niya ako kitman sa mga kayuan miro na pinaniba na lumalok sa ta. Niyaw dugo ko sabot ko kinida po ito nasiya ko niya ako sa mga kayo. Nada, namun taruh niya ka okay po, tiyan mga inatan. So tiyan mga inatan. Na isa waran yan, yakamun sa iyo. Isa waran po tiyan mga inatan na masimpi. Naroon yun niya pakapagitaw tanong sa mga kapiraunan, ang mga kasimpi-simpi tutuwadar pa. Na so, ikaw gan, ikaw pa kayo mga kapangatang. Kaya masuswa lawas na nuro na matatapos sa lawas na hindi masuswa yan. Naso Allah Ta'ala na kapasan yan na niya pakapagintaw tayo niyan o magigupos sa lawas na ikan po wala ng putatian mga inatano na malibutan. Then nalaw niya na malibutan. At ito sa adna isusunod sa sulit. Dan yang kali libut betul, dan anda mana yang betul. Abu tanya apa kita tahu pun yang kali libut betul. Ikat dulu, apakah salam betul? Tiada mengailankan na dapat apa nampak. Anda mana yang terkata takut tahu mana itu keruya.
Di tanah ya mana yang na bertimusan. Di tanah geram bisa dia kota mengapa sangat sebagai tertaruh. Dan dia kota kata tahu manusia. Na upama ko pagisi sa manusia na yung bakterya na siya po din tapos din na yung kumapia derpa masuswa-swa tapos ni. Upama ko dito masuswa na dito mga suinay. At makapira mga bukul swata na tigilan ng niya tayo suina. Nasama na ito na rumah na karode yung po na nagkakuli-kuli nagkakakaw-kaw nagkakdang mangguina o dali na nagkakakaw-kaw. Sama na ito nagtanto na makaluluya sa wata sa tiyan niya. Kaya kabera, di magawa na niya masuk ang pangawa ng Allah na diyan po ito ini tugulig yan si Sadyang Kayaruya na niya masuk ikadua kayawiyan kung betul sa hayatul dunia kayawiyan si dunia na diya po tanyaw na kayawiyan at yan ito tanong na hayatun fi batnil aw yabutu sa solad o tiano ina na ayaw mo tanong na pipiraw na pili na yakap tuwalin na sa dunia na yi na binibili taro sa isa umur sa kaya dunia kaadun na yakap tuwalin si na din na napasya at na yakap tuwalin si na pipira ka oras badil na niyawaka uli napipira ka minutos. At na niya katuwalin sa dunia, napipira ragun balin na niya waka. At pa man na niya karampay sa pipira puno ragun, pira gatos ka. Binibili tayo si isa, tempo. Binibili tayo si isa oras sa kaya dunia. Na diyan kaya dunia, napay katita mo si, nabita mo si kirampay sa pirang tipura. Mula-mula sa masa o umat Muhammad ang puri-puri ang masa ay mga ililitan mo siya pagdakal na sumidan ng kita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagdakal ng kulurago na gusto pito kulurago na buwan kasalakap ko makalpas sa maroon na diyan kaya dunia na matatagutan mo siya na ayaw po at pito bukan na pumunta sa dunia na simba dia untuk asim berpelimun tarusi layatan rumah penutup saluman bawah. Nasadun sadarnya sisi bersuara nada penutup yang saluman bawah. Sadun sadarnya bimbang sampai dunia nama kapesan di terus saluman bawah. Nah dia kaya dunia nak kena tantangan. Nah aku berarti tarusi na ayah aku kita nak apa? So, yang gana kita ng kontiyan ng mga ikatanong, naya ka pa kita na ay hindi po tatan. Nanya ka ulit sa kadunya, hindi po tatan. Kubayin na, so ako gana kita sa kadunya, na ay tutulong na kapapatay. Kapapatay, ako gana kita usi. Na, diyan po takapatay manusia. Naulang punta mo sa iyo pagkasal. Naya hulo-hulo ito nagpakatali mo igira mabaya amal sutak nagpakatali mo malaikat na susukun sila no Allah grupo sila nagpakapon sa langit nagtuna sila sa katatawabatay ang baramat nagyang puto at tuloon nila noon napakawipya kaginawang kakaska nagpakasurga kawa na yun po tatang apa kelam, sakapun lainnya, nanya ada soal ke. Buli mu datang harna tak ginonya saat tu ganatinya ko mga pamilyanya na diyan ko natin tigra. Dataro keganatan yang semangat na marunya bintang. Kasamo ka kaya turun mga malaikat sa pagkasurga na kaya lipatan yang surat ginonya. Yuti putul kasundan wasita meminta bisa kadataran. Adi kumin sa puso manusia rata ginawannya ko pagkaganatinya ko pamilyanya na di mo kumin sa rarbiyan so harkiyan sa kaki pagtulubiyan ko lang ko kumuliyan kugay na niya ko makunta mga malaikat na pituloy nun apakapimpiya ka ginawang ka di ka kulak na buning rata ginawang ka kasi kapakataros ko so nasa ko tauras na ay minisandi
namanya penuh-penuh surat di akademia yang lipatannya surat al-Ginawa dan busuk al-Qiyam ya riwayat Allah ta'ala Al-Quran a'udhu billahi minasyaitanir rajim innal ladhina qalu rabbuna Allah mata-mataan as-sumatau pituriran ayat Tuhan ini naswallah yutu semua mukmin agawi-gawi dan na pesibu ajaran Allah gawi-gawi dan na bentuk ajaran Allah innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu sumata mata-mata sumata wa pituriran ayat Tuhan ini naswallah nauriannya dan yang dimengtolansiran Udi nauriannya nani gudaragiran anggota simpairan ku Allah tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu turun semua malaikat Nabi Isa mga malaikat grupo siran turunan mga malaikat sekalian na turun oh mga malaikat perkanian aku tak beramal alla takhafu wa la tahzanu nabi kaiman tu pekelab nabu dikarata ginawa Allah dikar pekelab nabu dikarata ginawa ayah maranya dalam makna yang berapa lah betul ini kesuaian wa abshiru bil jannati allati sebab sasi kalau perkataru siku surga ini biarkan maka bersedar Allah asal kutawaras nasu manusia na ayat lisan dikukakal kian surat aginoannya na miaya penuh-penuh dan surat biar nakapipia ginawa sakya satu ini yang usah sekalian dapat surga hati-hati iman tu malipit lagi nuatan atau isi muskal upah kasih bulan panayata surga perkara-perkara mataitan iman tu Allah Akbar antara meliput kalau bagaimana imannya asal surga kan antara kami meliput kalau yang kedua iman tu kumanatan kaya dunia ada ibir aku ditaruh kalau kami ditaruh kata kesuatan ustuanya nah sanggup tahu rasanya apa kamu kata malaikat yung firmina ayah maranina yang berdiri ada yang betul manusia sampai ke surga pak nah sanggup tahu rasanya takawe yang berat poin suatu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nah pakapia dulu ini mana anggota barang betul ka susurga dalam kanu pengataros aginan suminibirkan wallahu ta'ala kapasadan nasi kuliah itu na diyan ko tapakang bulag-bulag umalakal mo sunyawan yan ako sebenarnya na ayak kapuspusan sangkot ang pemuda sunyawan sa ikubadan na ayak kapuspusan ang pemudasan yang kumangangguta na sumatannya sebab sa'ayu sumatannya nagyuk na binilay niya kulangan matatagsi ko dunia nabusubak sampai ng Allah nasangkot ang guna tunyawa nagpilay ka walang nagpunday na sumatan yan nadatarugan yan papat ni alangin dugal sa langit sumatan yan sabab sa diyang puto pagkuno sa kutan niya sa kiyaga natin yan kubalan yang ginawain ko tentu yung katatawin sa kalunya nasa konsumata nagyang puto at tatawin niya tinakapkuno sa niya sa sapuro Allahu Akbar yun ipikaro na di amay ko may ganyo sumyawapat beberkano amay ko miyada sunapasyan yawan yan na halalakan sumatan yan na ada pengadilan apakah pipi dengan dia subhanahu tantu ang ginawa sunyawa musubadan okay mo batubiran sa kaya dunia nasabot ang pagganatayhan na tantu
malah berada nama yang demo Malaysia sampai berakhir kemudian. Nasa ko tawaras na pituro niya mga asita ng mga tuna si sa harapan ng Allah. Hinuto nakagisi sa puto ang kalatawiran sa dunia na madakal abnyang galpo kira na dusira kami galpo. Na bumadakal abnyang galpo kubada adiyun mga ayon sunyawa. Uwi natin galpo kubada. Kasunyawa dahil din galpo na sumakasipot. Uwi na subada na pumunod na nalipunod. At nawalas na subada na pumunod si kunyawa dahil galpo sa sipot. Na nawalas na subada na silay dahil din galpo na sumakalusta sa kaya dunia. Nasa kota ang ganatunyawa na tingin ahay ba na makakatunan na sa hadapan ng Allah at tingin si ko at pumukong Allah. Na dito, at yung putos mga malaikat ang niya kaumasang ko tauras na ay kumakamulag subad na uso niya na yung puta ay puro iran iras na niya na baraman na ay puro iran din si kumangalaki na ay kunyo mayroon si kumangalaki na si kapuruan kumangalaki na rupong kitaman sa mga malaikat na palagniran si ku Allah at ikiran na ya Allah na katiso niya o baraman na ipulalan nila kay manto ang pag-isabutan na nila at ang nakatawan aso baraman na ipagapas niyan na makadunsi ko di muka. Naswallahu ta'ala na tawag niya ng kutan niya nagtiro niya noon akapakasok niya. At roon ke Brooklyn so baraman Brooklyn wala atau sa surga. Sa kaya tiro wala ya ayyatuhan nasul mutmainna ay ginawa ang bitter na posible niya brother. Kundi na ay ginawa sinipot na patay posible niya brother. Ya ayyatuhan nafsul mutmainna irji'i فادخلي في عبادي وادخلي جنتي ay ginawa amiturna si kusimpan niya raka na himanto ng baling ang kalukot ko sa kasusuat na buka pa kasusuat na himanto na tapi ka rin si ko makaswarga na himanto na kita tinggalkan ko bermakasud sa surga. Allahu Akbar. Tumanitan ko Allah di masuk manyawatan. Si makanta si kapuro ng mga laki. Na terus makunfir bertanu Allah. Matang kedua Allah. Apa ditanu ko bermakasurga, nagupakasurga terus sa surga. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي بينما أبيتنا وسيبني الرحمن iman to nagdudugalan ko Tuhan ka nag-iman to natapikalan ko mga ulit na pangapumakasoga nag-iman to napakasoga ko soga Allahu Akbar yan kaya pakarap ko niyawatan yan kaya pakarap pakiat ng tanong wala sang tanong kita sa para pero tanong
awit ng mga malaikat sa ibukapuruan ng mga langit. Nagmukumpir ko Allah, butil ko duniyan, as kanyan dapat ko mga tao ko surga. Na ibabalik sa kanyan, sa kanya dunia, o mga malaikat, na may kumibubasang kaya dunia, naguro ko niya doon ang malaikat na kikuburian. Kakagyan niya, takdan niya ka surga ka, sudin su Allah Ta'ala, imitiro sa surga. Naguro ko niya na makasun ko kuburian kapag yung pagilay niya supadaya o kuburian. Allahu Akbar. Na yun din panganggihan na so katataguan sa walay. Na gusto katatakan ng mga tunganin niyan. Eh nakapiyan niya na magal sa mag-aaral na misan pa ito sa puto kuburian. Na ito ni katang kadakatang kumiron ko kuburian. Na diya ko ito makaano Allah Ta'ala. So, karya o surga yan. Napakilay ron so surga. Ang katurusan yan. Mailay niyan so ibigyan ko surga. Mailay niyan sa mga walay niyan ko surga. Mga buluan na mga walay. Na gusto mangalalan niyan ko surga. Ang mga muntia, mangalalan niyan ko surga. Gusto mangalaw sa ikin. Na gusto mga sigdan yan. Kaya po ito makagiraw sa kanya, ay Allah, na kita ka sa dunia, anak ko makasod ko surga. Nasuwallah, nasabat ko na ito mga masubangkit. Kaya po ito, turun Allah mga malaikat na pakaturugan niyo. Na piyakaturugirang kanyan galakan ng kalong kita ko dunia. Kaya kita nung kapag makasod ko surga, ulidan bang kita sa dunia. Kaya po ito, turun mga malaikat, turun wallahi mga malaikat ang napakaturugan mo. Na piyakaturugin sa kanya sa kapipiyang ginawa. Na ayaw ko, kiyag naman yan. Kung katoy, kung kananayaw ang mga tao ko kubur, sa tangan sa likabang kita ko dunia, na datas kanya, umisir ba yung sa pagkarakataluhod, o di na pagkarakataasar, dalam kalir dan dia fikir dunia dan berkasut guru kasut Allahu Akbar. Gina di kagana kita sampai. Na sukman sa mga baradusa na membuang ganatiran po dunia. Na dia kutu pekauma ang mga malaikat, ang mga babasa na bensindiran sunyawan yan si kubadan yan. Na magdamian ang kutu maniran ng bensin sunyawan. Na magdamian sa kasakit yan, uman mga maniran katun sukang bensingiran ng kunyawan yan. Na datar makasagibu magpuntulang dan sulawas yan. Allahu Akbar. Dari yung kutu makaliyok man sunyawan yan, kubadan yan, na ipuliran manggu sa langit, na sumangka sa mga malaikat sa langit. Minibayar berso kaduin. Na yung kutu alam na malaikat sa na alam paaliran, aulugan yung ang kananyawan niya kadudu. Ajinan so mga tao mga baladusa. Napakadulpong ng mga malaikat sa kay al-Upa. So nyawan yan, naliran mintaros sa langit. Na amay kumakadugtog si Kulumba, napakataros nilang sa kutu, nandun na tato, madal-malandun na maulubos sa kanya, na magdamian doon at yung kutu, kaya pakadabanas na busukera sa ikunyawan yan sa bakulan niyang kapakawan. Nasigan, makadukul sa yung kutu, pitruman tamanan bago darba aku marata darba sidda dan kormasya mahuri Allah si sa potong kiatan puni ko mga tao ko kemudian nagirdi ka dalawa ko yogi hanya katalu ko yogi sa kadra naya kung betul ko yogi na hayatul barzakh kau yang biar si kodal mau kubur. Tadi yang kena kau yang biar si kodal mau kubur, nak kita usah di dunia. Kasih na yang mau mengajar terus si nak kira puluh nak tamat. Nak kesalahan supi kira gantus rapor. Kau gay, tadi yang kena kubur, nak pikiran di puluh. Amai kali bangkit na dunia, nak pikiran gantus di puluh. Nanay ko di pun bangkitan na dunia
nagpapakaya milyon-milyon lang tanong sa mga kuburtan. Okay, na sumano siya sa ka nakatatapuyan, sa ka na nakubur yan, na amay kustan yan na baraman, na di mo tapituro tanong, liw ko kapakaluday yan, napakaludag kro Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab sa kagisun yan rin sa kailan yan po, surkayan. Ugay na sumara, baralusa, amyatay, na andin kalamabiron ko kumulian, nakapmunan din susiksa o Allah. Na papagudod din, mga pauludod ko kumulian, na bugi-bugi din, so mga lawas yan, so mga sapo yan, so mga tulan yan, na diyan ko ito pagdasal ilan din, na ang makong maswapoy ko kubo, na diyan ko ito nagnilan din sa lawas yan, na nababakay sa isa, o manaman tulang sa lawas yan, na makakaswit man, na tulang kumanwapoy. Na gusto ko mo na din yan di plupit niya na diyang puto ang manusia ni kubur na baralusa sa sampurna alupit na makaliw-liwro na sa mga siksa wallah pisusunan na laban mga masalong na mawali na kita rin mo dun sa diyang putaran mo kubur yan. Mahuri mo Allah. Sangkot ka katita sangkot ako butano sa kapnayawatan ko bangkit na sa mga tawa ni magaman na yung pagbuong na nirarunan sila doon baday. Kaya katawiran doon na pituman mo ito kapakadadaya doon na yung palawa nirarunan sa kapakadadaya doon. Uwiin na sa mga tawa mga baranusya na bituman tamarang kiran ito sa kiyan na kiran wala masakit ang punto katatawiran ko kumulinan sangkot mo ulolera sa kapsiksa kiran wala na amay ko mo masubangkit na pawiyutan ng Allah ta'ala ang ginasa niya ng kayan sa kiyan tulungan ng Allah isa yung mukatuloyan ang ipantag sa ibubangkit إلى السماء فطرت amay kasulangit na ibubar Allah Akbar jadi langit akhirnya tanong na amay kubagit na dunia na ibubar ay Allah pakapasugnod na manalaki na ibubar sa kayo wa idha kawakibun na may kaso mga bitoon na pakapurumpahan. So mga bitoon si kumalangin na makapurumpahan. Wa idhal biharu fujirat na may kaso mga kalulan na pakapanulapay. So mga kalulan na pakapurulapain na laon din palaw sa dunia na pagilok ng mga karga. Naran sa mga ingat na gusto mga tao. Gusto mga naman na may matatawag ko liyaw. Mapasaro ito na pagiyog ng Allah Ta'ala sa mga tao ko kubo. Wa idhal kuburu bu'thirat na ang may kasulaman ko kubo na uya pun so di kukubur. Nasa ko dauras na manisa na nakampur kukuburian. Lahang tarudin matataran dia. Sa kaya pangampuan na kukubur. So ay pagana makapugbuat si kukuburian na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam salam na nakampur na manusia si kumakubur. Na yan nakampur at pagpaganay na sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagyan ko ito gumakampuan sa mga malaikat, gusto mga nabi, na gusto sila kung makampuan ko, kaya pa ako na makampuan ko Rasulullah. Kaya ang pag-paganay, aming buhat yan sa kayanon niya,
dan dia kaya pakabironya aan kesumaw mataka. Nah, nyaka umat suci Jibril kami ayat mampu. Nabi minirau Jibril ayat Muhammad nasmaw mataka nanya kambilan sirah. Anda sirah pun demiata buat terapa. Amin itayak sedunia na pias kami nanya matay kabir. Nya matay su pangalan mga malaikat, su Jibril, su Israel, su Israfil, tamang buhalakal maut nanya tayo. Na sumaw mataka na sama na yan ang ipapayapat sila. Na ipindro Rasul na tingin na panimuani wa Jibril na panimuang kasumaw mataka. Mati-muti mo sila nandur pa anak sila kay kedaliang nandur ni kailang kaya. Nagyan ko tu apian ni mo Jibril sumaw matian. Na dia kay isa niyan sudar pairan na inisugay niya kumahap na mga umat. Nagyan ko tu dia pa sila ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa maruto na minilisayan ko Jibril ang tunab si gusto mga umat ako. Na biduro Jibril napakabibiyang kaginawa ka adab na umat ka agon yung neraka. Kaya banyak na sura-sura ini pakapiyang ginawa niya yato ko yan sa kuraw tiyan sila nakasapat yan sila adab na niyulog ko neraka kung mga umat yan sabab sa oras na yuto yung pagana kaya pakampuot o malaklatang sa mga manusia mga malaikat sa mga jib na dia butuh kiawiyang tanong na duty ituan sa hayatul mahsyar. Ayaw mananya na kawiyaw biya si isang buto akapukukum Allah. Na mati-muti-muti sa buto akalama-lama Allah kapukukum niyan sulawan niya papasatan. Niya pasalamabiyang abuso niya pasalamarakan. Na si isang kanan akapukukum Allah si sa hadapan niya mangurin ko Allah na niya kada-kada-kada ama penggulaw na ruwa pihak ang mamasal isa pihak ang mamasal na dia puto akaputusi kung mga tao pumakasoga na yato sa pumakasoga sirang na may ko hindu kirang so kita kirang aron matatago sulang ng piyaga maliran daftar mga galubukiran sa dunia ang mafia sa marata na may ipuipunan kiran na ayaw kupakas po mga limayran na sukawan na limayran na upuun sa tao na ayaw mapakas sukawan ng limanyan na niya kasimulan din sa pakasurgas kanya yun isa ba abiyoy Rasul apun sa buwan niya Allahumma a'tini kitabi yamini ya Allah nagbarukarakan sa kitabakan sa gula dan kukawan na limakuan na punita ng bulan ko Allah umantaru din sa bayang umantaru din mapaparo masusur na pumanita ng ko Allah kaya kakawatan ko kita tanong na sukuan ng limanan pero yung sukuan ng mga liman niyo Allahu Akbar nagina na ikakasartan ko kita tanong gina ni punita ng ko Allah ayaw magpas si sa hadapan Allah ni kawatan ko kita dan masukon ng limanan. Fa'amma man utiya kitabahu biyadinihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Salisata ati wallah ayat kawayan ko kita dia nasukaran aliman yan na niya sibu-siburan din ayat kapitu aku amaliyang dapatkan mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala miyasi mudah-mudahan apa aslam sekalian sama lewat fa'amma man utiya kitabahu biyamini sansatau ayah ibdurun ko kitab yan nabi kawayanum na dia kawan nalimannya fasawfa yuhasabu hisaban yasira na miyasi mudah-mudahan ayah apa yang bistigaraun napakal mudah-mudahan Allah subhanahu wa ta'ala mana pakasul dan ko surga wa amma man utiya kitabahu wara dhahrihi fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira innahu kana fi ahlihi
مسرورا. Sama-sama ayat kawan yang ko kita dian nasinian makawa si sa tali kudanya. Allahu Akbar. Nakulbu kai leku dia nak usurar dia. Narul ko kita dia sa kawannya. Jual lima. Namanya sibu-sibu lalu aku luden saja potong lagi dia sibu neraka. Allah. Biar sibu lalu aku luden lagi dia neraka jahat. Ini tu innahu kana fi ahlihi masrura. Sebab sahabat sekalian, nasuh kata tahuyan ku mga pamilya yang sedunia Nabi Suruh Sirat. Namanya Nabi Suruh Sirat asumnya wik sirat. Siawi akhirat sedunia. Isa ka pamilya adun na musim paya. Isa ka pamilya adun na matau mati asa Quran. Isa ka pamilya apalaya padigang sa siap. Isa ka pamilya apalaya namanya na mga beradusa ay pisisi kira naso ang beradusa sa dunia. Ay ginawa yan ang kurumay na ang beradusa. Ay biyat ko mga tayo na ang beradusa. Napitur wallah. Innahu kana fi amrihi masrura. Guni ko matatapos sa dunia ko tatawa naso niya witsiraan ko katatawag ko pamilya. Allahu Akbar. Gina. Sama nito na isaw ito $10 ako takipkan ko kita na makaktusan sa pakasurga usul pa ba? Neraka. Lamun namin ikaw yan sa kita din na kung ano na lima na niya kasipat siya natin sa pakasurga siya. Na lamun namin ikaw yan na 2 na lima na sinian miya kawak kaya gunan si sangkaya ni kulian na miya kasipat siya natin sa pakasurga siya. Nasabot oras na so kaya pakasipat ng pakasurga sa pakasurga siya. Nah dia muli-muli itu semangat para sirah sakar. Allahu Akbar. Dia muli-muli itu semangat para sirah sakar. Nah dia foto adisir dekasang foto akal kira nanti kira nanti kesuai. Nah dinan pengintan Allah bro dan ya Allah. Ambil ko ipulat kami so kita babi aku mengenai nama kau Amirul. Nasuhon aliman Nabi Amirul Bikawa Sudiwa Maliman. Perintah saya kalau lasang takaku kung Allah na dia putu apa sesekata tanu sesekata sumangata mga pagkarumanisa sesekata sukurumay ko pagkarumanisa ko kaya sesekata susisiringan ako kanisa ko pagkarumanisa ko siringannya. Persisi kata sudah tu maranya naso mama madang tahu nak pun kata diram datu tu andang katiaku so abdara mirka so umpian mani berkasih aku saku so umpian mani berkasih wisawita so umpian mani na andirin sumangal kani naging putu apa kata diram dengan putu ada kewirausahaan tama sedih na madang ayat barang yang tak amalian apa yang kira-kira. Nah, ame tadi tuntun, nah ibu ibu pas manusia. Allahu Akbar. Nah, pada kata mampu, anturan ibarat saya mengatau sumino iran, ibarat tu mengatau dia dibilang suruh bayar. Nah, sekatan usia liputan suruh meralimu. Nah, semangatau ada mengautanya. Ada yang pakai mga manusia na panguan sa mga bagian na ilugay ko mga tao kautang. Sama na YouTube ini apa itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam at yan kay puasa tanong na di pag-ikumego. Sebab sa bitiru yang sa dunia sa ayatul kursi at na kullu amal ibn Adam lahu illa siyam فإنه لي وأنا أنسيه. Selama amal buatan Adam na pala yang terk, inunta sa puasa kakak nuto asak mabulas. Na dito pag ito may wallah mo rin pa, tak na bang kontrol at tutuwala. Na may ka ikalimu wallah suta, amay ka ikupti wallah suta,
Napakal mo niya supuasa na tingin nakati supuasa niya. Nakagyan sa kanya nakiamiskinan kagaya sa mga malaya. Nakati supuasa niya na puno-puno ng nabalas. Napakasundan niyo lang sa surga. Allah Akbar. Kaya marami na liyo po sa tanway na kaya isa pakasusungan si wala na ipag-uot ng tanway. Bugatan ko pasagi sa mga namorya may po pupuwi na lang sa kapnaro na ipag-uot ng tanway kaya po sa tanong sa kapakasundan ko surga may po na ilay wala asa ka tanong na kaya rubi at tanong na kuwa malatan na pada pun nama punggulo lalu apiak kamu isa. Dan na mga tao ada na binisimbay ng Allah na makasurga sila. Ngayon, di sa mga minus si kasurga. Ang mga tao na binisimbay ng Allah na makasurga sila. May palutul at nasa kababa. Ada na binisimbay niya po Allah. Nakagipatay at yung mga tayo na yung umla kay magamal na iman ko mga ikarita ko na sabag ko kaya saya kung kakano kaya mo ka naman sa kano inokong nabasimba so Allah kami ako tulangan sa kayagat parakat na kung yung kano na may pumatay ako na tutungan niyo so tawasan tutungan niyo so badanakon na may kamatutungan din na walang gusto umpiyak na pagayat niyo sumabagran ko na kayong tungon niyo sumpiyo na kasakang kaadit makunot mabagran ko na may payapat kong balabala tigilan na yun ito amani yun na isa na kami na masakita yan isa na dawat na kanay kukulok siya na banyang karawin at tungon niya sulok siya na tigil ang kami kumakaptuna uso Allah at tigil sabab salit na magtulog-tulak na amalak na sumawatayan na niya kakatantang sila kumuraw sabab sa niya kalalaw at tuman iman ko na pilay tanong mo mamadang na din na sabihan niya kakapalang mong pusyo niya dahil naman ang taon na hindi mga watak na yan naman kariba totoo kaso mga wata ka na anak mo ka na kasali na kalibiyang ka na sa tamukit mapapasalin mo na tumulin ayang ka nila ginawa nga tunay at ay taman magputo ka sa luman na muli nasuwata ka na preparatory ka na dingatan to o linggo na ginawa ka ada man linggo mo tatano na din nawidan na masarap po pira na inuwan niya mga kota mo sa tabo niya kan bitar tanong, taran diyan tanong ni bubota tanong niya kan bitar tanong sipa. Dan ni bubota tanong niya kan bubulay tanong sipa. Betanong ni bubota tanong niya. Ara bitar niya anak pirang-pirang. Nasuwata na bitar tanto batang bubuka bubuka kilo sa tamo. Padahal penawatan dia bagaimana kasar tamo na ayaw ni bunuh datarian. Ayaw ni binasa datarian manusia. Layan itu kibaga kumawatan na so ilmu na gusto para tiaya, na gusto ka biyeta o kumakiya-biyeta. Yan na. Yan sa mga nabi, agyan na tayo sa dunia na kanabayaran kaya bagal na talang na mamatayan. Nasa tanong na yan po naman ang tana, akong narumasay, pag ako sa karapagugagi sa madang labuluan, madang alay niyo, madang lalupayo, madang sama mo to, na niyatang bagat na po naman, na tigil na mga ikaritan ko, Nabiyan ko ako din sa diya kaparang di ka pa na mukhi na iman ito lagi ipidi ni Uraka nasugya patay niya natiyot ko yan nakagid na mag-ubyong bisulos yan na tira-tira din na initap ko yung tirang subyulos yan okay na niya panuturuto at yung puta sa katawanan at pagkakay mga kaungataro sa along na mauri nagkuyang magkusalatar sa kakuyang mga tao. Nagtirurun wallahi sa katawanan. Nasa kauto sa piyakitutong yang sulasya. Natigil na uwi, ya Allah. Inong kauto kong gulaw lang. Adyang ko ta kaya pakitutungan kasi kubalan ka. Sigurado kaya patayin ka. O biliswal na nakatawan yan. Natigil na, ya Allah. At yung din katanggo. Iba ko sa kaming berat mo ang salunganay. Amori
ada yang nama penutulah keruka malakan kapalnya apa asawit sebenarnya. Tawana asawit nasiyawitan naga usnad nasibu ya Allah. Nanti wallah antuno tu isabab pakai pagito tong kasaginawang ka. Nanti nanti pun kewara yang bagus kami tuna. Ipagkayakan sa kanya Allah kubukos kami tuna dalam penutulah keamalan kematian. Tapi terwallah mga malaikat ako napakasugod sa surga. Sabab ko ipagkayan niya Allah. Maknanya na di mo kutuwa ipagkayan niya Allah. Sini pendapat ay ko ipagkayan niya Allah. Nah ini surga sa surga. Takbir kan? Maknanya nah upama ko jadi surga tahu sa surga at di mo kutuwa ipagkayan niya Allah. Na ayatun sa mga tao at nakuman ng mga amalia. Na yun yung sabab ay natarong yung puno na ang mga sibatan ng Allah. Pupungan para kong tanong Allah. Punawin mo kapakasuktin sa surga. Mga puntaw tanong kung mapuro ko surga at betul sa tiyan na Firdaus. Hindi ka ba yan asin mga alam kung mapuro ko surga. Pero nilalihan niya. Allahu Akbar. Antay kami yan, nasa na makasurga na besi ko magubuhon. Tabang nila na sumapuro, o ba taron ito di ko pa na sa tuman dulu, dapat iyo. Ada na tumang nila na sumagubuhon. Na, kung ito di taliman, iyo, lugtan. Gusto yan. Ada kang talapang niya, dari badrang tanong. Datarang tanong, ini pangdurung kalau Rasul na pun mangin semua pun ko surga. Kau ibaratnya datang nakapamangnya ya Allah dia buka siksa sa mana mau punya bisa mo una harap sa dunia siap masiksa sarang nila mau siksa itu datang dia itu ikut kayu itu kalau apa mereka yang sini dia itu siksa dan dia pun magtulungan na Allah pagkunin ko ka mga dusa mo na di karakan siksa sa dunia na madarating karakan siksa sa lungan na kumahatalo ya Allah yang kata-kata na dusa na pagkunin ko ka di ang pasiksa sa lungan na mori ang piyang pasiniksa sa dunia na sa radyo ko masiksa mariba ito lang ka Wani di tetapi. Nah, datang kau kuburan suara, nasiksakan sa dunia. Satu na iba na asal dia mau siksa na kepangisin dapat ada tentang keturungan tinale. Oh, maka benar ako ni maka narakasutan ko kao. Na kira ko na sumo wala na malo tarot ko para pang kita na dia tahu. Tetapi ini punya ada mga neraka. Mga pakaisi ini daw makakit ko neraka na pangawalo. Datang banyak pemuda. Oh, kemudian na usuli. So ay kung nita na ko Allah dito rin makakit ko neraka sa api so sapro mata. Dito rin makakit ko neraka. Insyaallah. Kapan mo asal ko asal ko na dia makakit ko neraka sa kaya mo sa lupa. Kung isa karon na kung nina no wala di talo din ba kau ito na nakasa apiasos isa hanapas. Sabab sa ko asok ito data siya. So dia muda sa katawanan ini surga yang nakalaya ni kaya ko. Na ada paman asa katawanan alamnya kasurga sekalian mampu ada na amalia. Dan dia kedua pagi mau masuk pagi istighfar. Nah ini istighfar mga malaikat antum na yang amalkan. Nah, di dalam perlukan dia bukan ada nama keruyan apa? Di mana dokter dokter keruyan apa ya? Di mana mereka upah na biasa tema dari amal kau. Di atas dunia ada para yang nama dia. Semua para yang pakai amal penutup. Simba aku para yang pakai amal penutup. Nanti dia ada kapiak, atigin at katahunan ng nasakiman,
Natulog-tulog ko ka. Tingin mo naman na tawo. At tingin na sa akin, na buka ko sa dunia na palugan ako. Palugan ko. Na ayaw na ulang ko, nahigira anak makautak ram, na mamasok ako na kata, naturo na ako makapto na kata, ahay mga tawa ko, ako po niyo ko tamo ka. Gila niya man yung sutaw ang karunan. Nabi niyo betul-betul akam sekali niyo. Lepasan niyo ko berkat niyo. Nabi itu niyo law mga tawa ko, kanya kada ko sa makautak ram, at pagkilipasan mo. Sebab sa aku dia orang si mutakarna. Hati Allah. Asal pemalaikat di kuda terkarna. Nema tu dekat dia selama. Asal dari surga kali kan dia. Apa? Wati wala malaikat di na lebih malaikat. Na kaya malaikat di bukarunan. Na iman tu nakarunan na ikut dia mensakasa surga ke surga. Allahu Akbar. Ibu pilih surga nama dia malaikat. So, lem kalau kita terus amanah malaikat ni, amanah dalam pada Abu Bakar anak abdi sana pusuhan. Ikut pi kaso kesakit, ikut pi kaso miskin, ikut pi kaso parana, ikut pi kaso makan dulu rasa kalian. Dan ni yang kapi atau akan buat dengan apa dia musuh ini. Allahu Akbar. Bu, ada asal atau apa? Ayat pun bini surga, siku surga na. Sebab sabut tak ini kami Allah. Ini kali mustahil Allah. Nah, yang begitu mudun semua amal. Nah sekalian na ayat mudun yang bisul ku surga. Nah sasa timang. Amya kurang adanya bisun kusur genan wat nasati membuat malia nabi tartokruna pakasuk kusur kako kurang suama malia seisa tapi mga malaikat kaya kabayo Allah na Panginoon sa mapia na makatuma sa mapia amal apia sa sati mampu na o iman ko timbangan pa ang pakasuk sa surga na niya giluwa sa amal kaya pagpapagal na sumanya na siya kaya musibah niya natigyan naman nabigyan kong kasaratan na amal kasi isa ka na makakasog sa surga. Natigyan ba yan ay kalitan ko Yesu masa arin na Yesu ano ba na ikinugan akong nakakuhamal ka kinuha ka mga natigyan na kurang ako sa isa na upang ako kabigyan masa timang buwaman api kay ito yan ang pakasurga ko natigyan na yan tigyan na wila ka lang nagdapan naman ako kung suwa malaka namin kasakang manikya kurang nabiyang niya itong suwa malaka aku ni anak mau bisa mafia. Nanti tu dia suara dia berkali dan dia dan bisa mafia. Kasusnya yang kinanya nanti ini nak nanya saya kalau saya semua kusoha. Nanti kita mau cerita, kalau nanti kita dia masa mafia, aku dia bisa kusur dan sakti mana mafia. Nanti dia aja mas aku juga ada mampu kusoha malam. Apa yang nanya suruh kamu masa mafia ada tahapannya yang antara apa? Nah dia mengatakan kegiatannya, nah nyago kawan sempat pikirannya dari nagonya kesuhu ya pelapang di rumah sapia. Dia mana kira saat apa? Tiga untuk saat apa? Bagari kunino kayak ini. Tiga nama datang kita, upaya pulang besok kusur kena isi sama pia. Nanti kita bida tak, sama yang pulang membuat tiga nama. Mafia ko, natinig bang sumapipia ko na kasarti man na mafia niya toon kwa malak. Saka niya kadang-kadang kay mafia, hindi mo daw kapakataruto. Nasaan, narin na mafia ko, araw ko isa-isa. Hindi na ito natin mafia ko. Hindi na sumatatago sa dunia, na niya ito na malak ang garo. Natingin na ito, di mafia ka, tingin na mo eh. Hindi mo mafia ka pa sa kapunlawa ng mga siya. Natingin na sa na iya ko kurang rakong na daw makatarutok sa mafia. Natingin na sa babatingin manay ko, gagawa ko, nakati sumapia ko, ada ko pinagpigyan ako akan. Naman naka sa mafia ka na mga makasurga. Dahil kumaroon ako sa katao, may ka mga malaikat, nagtigumamalaikat tayo bantu, nagtukasurga ka kusurga. Sabab sa niya tarutok sa mafia. Natibu Allah Ta'ala ninyo kasi ito kasunod ako surga.
semua malaikat na memsasir. Aswalna na mati hukuman. Ini untuk mengadai problema ya kasudia ko surga betul. Ini umang tahu di luar ini pasti itu asal ko surga. Tinggal malaikat ayat Allah na ini tu. Nanti dia adi kepakai hukuman Tuhan niyo. Uba makasul sa surga so ini kapdi udidan mau na so kumya pniyon. Allahu Akbar. Takbiran. So mananya niya Panginoon mga malaikat so ano po sumapian. Natingin ko sa kanta mana ko niya dirang na digira. Natingin ko mga malaikat so kaya tonera ron natingin na rin para luga. Kung nakasumul ko surga di suwi ni kapnika. So pada dia nabi Rasul Nabi Terbian tertanam artinya irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Abdi niyo semua tahu si kuliah lupa ay kapni kanu makat wallahu kuliah wallahu. Sama tu na salin sa tahu malaikat bisa dibuat biasa kerja dunia nama kau mata besar wala mauri na ikut disiran mampu Allah Subhanahu wa taala. Dia ni kesuat angkai au yang kita au yang putihan mengaina au yang sa dunia au yang si kokobo ikat loto na au yang sa apo Allah tunai kalima kalima na putapiwan sa darul qarar betul darul qarar na ingat adil nauriannya ingat aanapunannya dabannya tu lah dabannya kapusah YouTube turun doa nama orang. Nah dia butuh yang kedua. Nah ayam orangnya al jannah tuan nah surga surga. Nama maka surga sotau. Nah din nak kapusannya. Nama maka neraka sotau. Nah din membuah kapusannya. Nah dia apa hukum suara. Nah pemaka surga surga hukum apa surga Allah. Naku makan darakaan surya koko makan darakaan. Na dia kutu sudah tahu si surga. Na ayahku baru mga taon na masuk si surga. Atau orangnya umanisar tahu na peso magino niyo na may ito pakumakin beliau ang surga. Allah Akbar. Ya kata orang lima tu ada taruh masuk dalam surga. Sakap pilih surga dan datar menurut masuk surga. Nahu datar penuh semua rumusnya dan rumusnya pun telah masuk surga kan? Alhamdulillah. Nah, surga nanti mah hati yang butuh aku mata nukul surga. Bagaimana aku masuk surga, na pun maka mudah dan uang. Allahu Akbar. Pemaham datangnya, lama-lama datang surga, sulur sama umumnya. Kita datangkan semua itu. Mga itu na 30 orang, muli na 30 orang. Ayun kita datangkan itu. Panguluan ada foto. Butuh manusia saja nomor apa. Nah. Pemaham dan Rasul mengatakan jadi bukan disebut anda tidak masuk ke surga apalah mudah ada yang siapa ada yang nama mudah ada nama siawan mapita nakal buat semua mudah nanti pelapiran aku nak awal kasut minawal yang kuat nanti ketunang Tuhan dia tahu semua mudahnya nah sedangkan mudahnya kata dia mudah kira dia tahu semua mudah itu adi tapi kita makan kenok Ayah kamu ketua yang mengatas saya loksir dari kita daerah so bukan ini tidak kuatlah mau manusia apa sirahnya Allah loksir sama itu nagian kutu apa pun kamu dari mau manusia dan dari untuk siapa kata yang kedua kumaru nah semua manusia na betul biasa semua berdadiran dan kesiran Allah sabaran adil kesayangan kajian kutuan mungkin terlalu wallah badan insyaAllah na badan uman sabar dan du nama kata itu Allah na beriman tuasina bayi yang masuk pergam
niya durang ibadah niya kayo dito na niya mo kayo ay di mo dalugan dengan lagi niya kabukuran okay kasi na mga sabdun na du na manubay sulawasa naro na umang kasabdun na du na makatay sulawasa so mga lawas sa impyerno taro Allah na niya makatimtim nagkatay din katihoy ang katay taro inshallah bersisito surga so katay upang makasurga. Nah, ikatlo aku baru sa surga na baru awidakan. Kaya maranya na namun din kapipya ginawa so kapakasurga. Api aso may to awidakan na baru awidakan. Ino sa lagu may manduna pasusugat kami sin na awidakan asimuy kemudian dalam masih kumawin siya karena kita kuidan dan rokok. Insyaallah kami tahu makasugatan. Insyaallah. Naroon na din na ito ang kapapa na palit kasunod, para palit nakapipya ginawa, palit kadarerewa ginawa. Namun ang kuwin tao na kusog-sugla na magkakuha niya. Ikapat ako masih kusugat na dabaru kapatan. Diru putih maka surga sadayo nawaya buyang sirata nawaya buyang sirata ikan lima aku mahu apa surga na tikarun gede sadayo sa pakatarakan yuki lima aku mahu maka surga si kuda musurga punintan ko Allah asan tan mamalitan na yan mapuro ko surga na dia puta niya ko maka surga niya tumiran ko mga malaikat ro ahli mga malaikat ko Allah bisa na surga na at nagdataran nila na gusto dunia tigiran ayun to tigiran sa dunia na ada na marananggan niya mga biton ko kapuhan nakatiyan mga po biton siya pilan at tigiran ako na ba ng biton yun na ingatan na diyan ka nakapagpumarperkiyan sa sito na sabag kukuhatan niya niya kapuro-puro ng kusurga na dia karena isisito niya ililindo niya na sabab sa palaya kulawa sumawala kinukulot ang sa buko para isito ada taro mga abito sa dunia ka sabab sa buko para sosito mga bulo na mawala Allahu Akbar tingong ba ako niya ka surga ay mga malaikat na antay mga pangingit siya natingkunan mo to ang mga malaikat tikun ko mga surga atay mga pagiging sa baso-baso mga nabi baso mga rasul natin ko ng mga malaikat na diya mga pagiging sa naso bili-bili mga baraman at bili-bili sa inga bili-bili sa paratiyaya at bili-bili sa pamilya ugay na isa-isa sa paratiyaran ko Allah at bili-bili sa hindi na gusto pamilyaran na niya magamal sila nasa sila makapagpagin at timur-timur sila sa Allah subhanahu wa ta'ala nasa otan bili-bili sa mga inutil gusto bili-bili sa mga munisipyo tanong sa mga baryo tanong na bili-bili na mga pamilya tanong na yakatitimur tanong yung manto nasa bako paratiya tanong ko Allah sa manuto na kunin tanong ko Allah lumay tanong makapagin tanong sa kota mapuro ko surga apa betul sa Jannatul Firdausil A'la surga at betul sa Firdaus ante ko benya kano ako makapangit sa tapapuro surga Allahu Akbar amin amin ya rabbal alamin tulong din tanong ko Allah utang din napakasisiringan na tato insyaallah insyaallah mga siringan ko surga takbir na naman takbir na naman silingan ko surga ako yun ang kapunat na tanuan niya kayo sa duman na ada na sumiyong ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahaka at yun na ya Rasulullah pamang niya ka po Allah sa pagkukat kubuwi ang naman na pamang niya ka po Allah ni pagpupunta ako sa surga ni pagpupunta ako karo sa surga nasa unsur nabi na kaya dilihan niya at yung punta sa katawagan ginanto na yung amal ka
sama beberapa anak. Dia apa untuk sahabat tahu maka kenapa sekalian tahu beramal? Tingginya ya Rasulullah, mau kata anak nama benda malam nak tubuh yang Rasulullah muskah. Tinggi kebuwe nak Rasulullah, nak tubuh nak muskah Rasulullah. Itu akan kurniakan bangnya Allah itu dah sekarang mah kalau kamu amai kumilong tanah kami ada datang dia muskah atau auto ya halal lah ya kan asahab kebuwe namun amal garuna ni pamangnya kamu Allah ab kebuwe namun sengaja sekali ketiga umat papindah naja sekali ketiga nak pilih apa kaya Rasulullah. Nah, pun dalam misal-misal dengan amori, aku dengar semangat tahu, nama kamu dengar semangat tahu, nanti mana ada lupa dalam sekarang 5 tahun. Nanti tapi kamu mengenai Nabi di kapur Rasul. Ingat kamu nak Rasul nanti ya. Itu daya apa? Ini daya buat nak kubur nak Rasulullah bukan. Ini tinggi dulu Rasul nanti ya. Ayuhsyarul abdu ma man ahad. Sisa dengan amori. Na pamuya bin Allah SWT si salungan amorina itu piyan sutao kebubayanya. Mana niyan na? Umang lutu Rasul ada taruh pintu yang agian kebubayan Rasulullah khususuhu Allah Nabi tuna Rasulullah khususuhu Allah. Kau. Nah insyaallah kebubayan Rasulullah khususuhu Allah. Agian Nabi tuna taruh Rasulullah khususuhu Allah. Nah ini istilah Adiong ko to ako nagtata. Amay kaya kebubayan ka nagtao at ikapilay. Ipulat na mawatang berkata at kebubayan ka. At nabangani, may pa masay. O di nagkebubayan ka daw karaw ka sumasanya. Na pudro. Ako kung kapubay sa tao mapiya. Na makatuna ka nung sa surga sa putuwa kapakali. So kaya pala niya, na ito sa pagkubi ang Rasulullah mga Rasul nagpagkubi ang Rasulullah at Rasulullah di sini nga Rasul ang Rasulullah dito na iyon doon na kaya pagkawin naman siya katawuran dataro din na ba yurato kung ililay ako na ibumiyatar ako nagkubi ang struktura to nada tu nak kira maktura tu nada kaya mata rusakan nyapa 2 oras nada taruh naman di gusto wala ko dia naman yung mata Jumat na bunda abiyata masama gani na kita rin ni mamusiyan na di ka rin kebukulan Allah ino to napagya sumul sumu'min na dinanagkas mo si kumakatir Allah ako sumakatir Rasul. So sa mu'min ay ginagturgin so baldingan si salungan amori na data o kabayan din ang kitunan niyang kutuban niya. Haniyabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam man ahabba lika Allah ahabba Allah lika sa tawag kubay niya na kitunan niya ko Allah na pagkubayan Allah ang kitunan niya. Insyaallah nakubay niyo ang makatutunan tanong Rasulullah. Masih sa mga mori. Nahamay ko makadarpatan si kusurga makanya tanong ko ang makadarpatan ron. Na ditutunan tanong Rasulullah. Na makapunisita tanong ko ang. Nagyang ko ito ang darpan mo Allah sa pagmakasurga na pag-isir niya sila. Kaya lang kanuhan niya kasurga na antunonon imagtuyo sa kaya pangasurbayo. Nanti kira na ya Allah na sudah may ilayo kaila ni mga matami na may ilayo siya mapiyak. Sudah rin sa niya mapiyak na miyan gawin siya mga pipiyak. Sudah may titik kupusuan niya mapiyak na miyan gawin siya mga pipiyak ya Allah. Ugoy na yung ulam ko na dali kung dinabir ka ang may isa-isa ang miruna niya makasurga. Ibu Allah atau yang dinoto suara hati yang tuh he mga tao ko surga. Tapi kuno ko na mga tao sa surga ya Allah. So kebubayan ni bimdalon niya at kebubayan ni
So ino kami di rumah saya kapuna no. Sa dia biru di kaswaswatan. So dali panakuton sa katatagon sa dunia ay simbaan na himantunay kedelemis. Ibkulemis kaya Allah. At tutul po binisampay kami. Adamis kamay sa dunia na kubuhay adamis ka na himanto. Na niya makasurga kami ang piyak kadera kami ka. Na ayaw mo ka kumplituin. Ando mo na ikay kaya Allah. Naso Allah. Nagkiliyan at yung kanalapang ninyo na tiyaripan. Sa suwag na isubuyin ko mga malaikat yan. Isayat at yung kutarunjing dirarunjing tanong agusot ko ang tanong. At yung kuto akinoon mga malaikat surunjing na ngaylay o mga ulit ko Allah Ta'ala sutuhan nila. Nasukay leran si ko katihaya makatayin. Nagusukay leran si ko kaubaluin yan. Tuhan api teman tamaran amawang. Iteman tamaran api akasamsam sukatayin. Nagu biya terus semangatnya maka surga ya Allah. Timun-timun sulaw-lawan o kaya pa kadayan ni surga. Nadal yang kating bengisuk kapiya akidami ko katay kay Allah. Ini sama kayo pangturang tanong Rasulullah dua. Allahumma rzuqni ladzatan nazar ila wajhikal karim. Ya Allah, nabgarkar kami rizki kami, garkar kami amarah kami. May dami sukatay kay Allah sa naman ko. Yan mala ang Rasul sa kutulannya. Ya Allah, nagpumingkul ka. Pakilay karakot sukatay na sa naman ko. Allahu Akbar. Upang ako sa mga manusia, sa mga malaikat ay nagwala, matatay na karang niyo kung yan noon. As kanuun na may kamamamang surga na sukapakatay tayo ka mo Allah na matag yung mga talasungwe sukatay yung mga binadari na diyang putua katay yung kuya kanu na inisindo surga sukatay yung dahil mga dita manakatay mo Allah subhanahu wa ta'ala. So ayaw mo na niyan nakagtentuan tanong ko katay mo Allah na may begitu na tanong o sungguhan tanong orang wala. Here, sabaran na diyan na abang po sa lakang sina ang tuloy ni ba na diyan kay papakasoga na aya isa at isulitan ko soga na diyan po ito akang ibigay tanong ko para may tanong ko mga manusia iisulitan ko soga. Ayaw yan, nagbuloy ka ginawang ka, mapia sa relisyon ka po Allah o sinto na po Allah. Nagbuloy na ka so, para may kamamano siya ng po mapia. Naupuno to pagulutan. Mapia kay sipon, mapia kay parangay, nanyang bugyan ka rin sa so. Allahu Akbar. Uwi, naupukat man mapia sipon, na marata kay parangay, na marunong baka makasoga. Allah. Yan panutulan sa kataway abara samboy, nabara puasa. Naya po ini pakanarakayan na yan ang gusto niyan sumdungian, nada niyan din pakakana, nada niyan din pakainuman, nada niyan pakaliwas at tao sa likod at patay ko kalamusun. Na yan ito ko ano ito napituro yan ang paghihipin namin. Ito kanarakas kami. Bigyan na yan Rasulullah na para sabi ang ubara puasa. Bigyan natin ang para sabi ang ubara puasa. Hinutuwa, adin yan po akong sumdungyan, adin yan po kayo at mga Panginoon sa pagyayaw. So, manan yan na diyo ko tawagay, na po hindi pa katarakayan na maratay para may po, kahit po. Na yan po na po manusia, hindi ka pangakaman. Manusia, hindi po kaman kapunan ko ka. Ino niya po, tulso ko yan ganyan ka, sabab sa kaya po. So, ayaw marinig, na so para kayo mapiya, na isun sa surga. Na at nasa katawa maya partul ayaw ko ginisulya po surga na siya ko niya ng putwa aso pagkawa na di ko ngayon sa puta matatang
ai kehurun. Na dia mutakino mamasuk sa bala mutalong kayan na yang nanya saya na pia kayo meron suaso na pia sa mapansin ni suruin. Mana niya na. So kenapa ini tuturo na berpatano ke pakai atau may utang sa so. Dia mutas na sini ang tumiyaton sa dia mutak harupan. Ikaw ka may patano tungkol sa so. Uwi na ibarat itu ugono. Ayaw na inikap dia na palang-palang na sulit ka pakatalipon. Na yan mananyang na ini pakasurga yan. Ayaw kaluwa nga mapangakam na manusia. Ayaw kaluwa na mga tagpiyakan ka, niya kabaligro ka. Ayaw mananyang na watailu na piya kabalig ka. At yung po tabitir Rasulullah sa dun sa pakabalingan niya sa watailu. O di na siap niya sa watailu. Na kesa na dun at yun ang itulang sa surga po surga. Allah. Antara pada iman itu ada mata tadi kuliah nama tayo, benar benarnya Allah Akbar. Sesuatu terlekat ni mana itu yang ada. Mana na sakano yung mga tawad dito pong bulago Rasul sa kasunod ko surga inshallah. So pangapita sa mga tayo. Na isa ko ibu puruan aku kurang yang sama yang kita betul terus dunia langsung berlalu sekarang. Ayo nanya nak kurang yang sama manusia separang yang yang win na ayat ibu puruan aku kurang yang sama yang langsung berlalu sekarang. Sakit turun Rasul mungkin isi bersama taman ya Rasulullah antai dengan lawannya nak kurang yang aku separang yang dan tiga nasina tigina urianina na tigina sina na tigina urianina na tigina sina ya kapalo niya mabakasyo na tigina urianina na tigina si Allah. So ayat ini na ayat itu turu amano to kaya tafsir ng mga ulama na iprabig si budo ko ina o budo ko amausuin na iprabig si ko ina. Ikaw na ayat sa butro na ayat tipu puro aku kurang yang sama yang manusia na suhir so beralustah. Sakit turun Allah Taala sa Quran, wa qad rabbuka an la ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Ini sumur kau Tuhan kamu. Asim buat Yusuf Allah sadiyu ikut aku tu naurian yang nak bila kata Yusuf beralasim. Ayat ini dia. Nah ayat itu kasih kata nasib buat Allah nabu bila ada terus berlalu. Soalnya mana ini, nama dah lagi nama naburasi buat mana tidak selusia. Tapi itu nama, kalau penutup. Tapi itu Rasul latihan. Aridallah, firidal walidain. So kasus suatu adalah nasiku kasus suatu berlalu. Wasuqullah fi suqtul walidain. So rarang itu Allah nasalin sangat terang itu berlalu suatu yang ditikap terang itu Allah. Yang kesadaran. Nah dia nasabah tawatan, ada yang tawatan, nama rata ada manusia. Nasi daya datang tu Nabi Allah. Nah dinian ketiga rukun boleh. Yang nanya nama taisi nanya mana ni pilih ini. Padahal mana mata, akhirnya disekit sebenarnya. Nah yang nanya nama taisi nanya pilih ini. So, liuran yang saku dari sini. Inanya apa sakit, malu bagi kapal lausan, ini belum sudah dia. Dan yang foto, artinya negara tamu nak apa pun. Di sebut dua tanya. Sabar saya mana tanya dia kini. Taman sakit dia suka kuda mainnya kumawala yang sebenarnya. Nanti akan selingonya mau tanah yang ini tanpa mau tanah. Nah dia butuh isa sarpura ini yang kuda ini. Nah kaginya magdanya ayah kiado kampiran ng mga kayo. Nanti kita yang tanpa rin dia watak lain dari pada punya bus. Lagi yang butuh. Asok yang tanpa dari noon sa mini sa usiran ng mga pupura mga utak. Nagusto mga kayo nasinanya na ini lugar yang aliman yan si ko hindi na kulay watayat
na umani sa gadaniran, ama gadanian, ama purwa, mga utang, na putol niya. Putol. Nakagin na isulupot niya tayo sa kalasan. Piyusin niya siya. At ginagalitan mo, tunap si Kidiyang Karang. Tigyan, ingin ko naman sa kasang kayodar pa, nasi galing na yung masumalakap mo. Kasi na yan, napantod na meratag mo. Okay, nasuwallahu ta'ala, nagpupun niyan sa bata-bata. Pupun niyan sa kaya pakapunta-kanta ng mga manusia. Sa kutaoras, nagbuling na rin yan kato, nagbulingan. Yun yung buwag ka. Marunong sukasadap sa kalasan. Ay na, maliw ka na marunong sukaliw. Tak na ba na mga lalang, matitibo ako mga kalasan. Yan kato sa ikliw niya. Nagyang butol niya pag-iro sila, nakarita ko, dataro sisikap sa uwayak. Ginaway kanyang kato ni Pliwang, sa papunin sa diyan ay nikiliyo ko matigin. Naupama ko diyo kumisampay ko, mga wata akong magusok pamilya ko. Sir ka sa nagyang butol. At ginagalitan ko, kung di ka totoo natigil sa ibalik ka, nasarap paratihan ako kung nagtotoo ka. Ilayan nyo siguro hinan. Aabiyadun ikarata yadat watayan na dinun kong pasulugo inakwatayan. Allahu Akbar. So mga watanaw pa kung maging tungayiran na malakal so mga bubay ko dunia, ubay na isa-isa usuin na doon na pinapiliyan. Nagyan ko to. Ginagalitan ko pamakinugang kasumasyata ng barakat. Sud natigyan so kiyang nawakuron sa inisul kamong kabu inisul kamong kasampaya kalasan. Kami nititik sa puso ako. Amar kong dinuwamatun wata akong suing balingyan. Nawamang gulo na ang balingan niya naman doon. Nantunan din niya sa wata ako. Nangyati kilak natingin kalitan ko. Ako manisaludan tatingin ng mga pupuro ko mga utahan. Naputol na kang ka. Anak kong kami pang siya, agyuti pang kitar ka. Na naman ko at tingin na kayo nga katunsong balingan ka. Kalitan ko, kadugan ka sa mga utahan ng mga putol. Nagyuto at tingin. Sa mga lalat, ay ibalik kasi ko punan na. Naligat mananagang tingin sa pakawa kasi ko pamilya ka. Allahu Akbar. Suri-suri ko ng matawatayan sa niya kasalunan. Niya panaroon sa niya kung tagagawarunin na yan. Arami ko pa lumaratay at na yan. Marami ko pa, marami na riyong propertiyan so. Puso'y inayan. Na doon ang malis sumagaw niya. Nagyan ko to. Kaya niya suwak matawata. Kasi kung yan ang kaya pamimigyan na niya sa matagagoro din ayan. Nandiyan pero yan ang tigiray na. Nandiyan kasi pagawa. Sebab sa nilaya na api karatang alat karat. Adat ako naratak na rin malis sumagaw karat. Tingin, hina ako na iman tunay buling ako sa kata. Na imsipa ako Allah. Hindi ko sekarang puminatan sa marata sa iman ko. Sa husaliya ko sa katawan na api ako ang kabaratayan at nagkububayan ako ka. Nasa oras, nariuran niya punumas niya na yan sa kutang na yan na inibaling yan sa nagbaygan. Ipodroda na pipiya-piya yan din sinayan sa tamat sa kiyaga natin na yan sa kayan niya. Yuto, irata ginawa ko ng wata. Padang wata. Ayat yan kipiya yan na kanyang agad ng siya. Kuli ko si sagi dunia sorong siya na nauna tuman ay tuman yan. Dali na kapituman suwata yan. Uwi na rata ginawa ang kanyang agad ng siya. Na yan siya. Na
ayat nama piana suata nama pakasawin yan sulok siyan ko kata tabu yan seluruhnya nama yang ilok siyan ang kutua yang perhatian yan nun nagusok yang pagadating yan nun nagusok yang perhatian yan ko mga tuman yan kuat aja gina berdoa ko Allah dia kai dan bersedia Ramadan nah lalai kalau dia mapipia gino antara lamun namun dia kai entero ay garanao na support na dia kai entero para City sebab saja kaya para jadi isu ini kadang-kadang sa badakul yang menanya nama pipia, kadang-kadang nama masjid, kadang-kadang nama madrasah, kadang-kadang kadang-kadang bilangan sa Quran, kadang-kadang sa mga seminar perganti musuh agama. Pemerintah Allah Taala, apakah betul Allah Taala, agama Allah Taala semua masjid dan naguso di tanong mga madrasah tanong, naguso di tanong di kasi seminar sa tarai. Taruh na yang mana na makar saja potai ke lagi wanat kebubean wallah sigur yang ukiati wartano nak nabai musibli nabai mustahil apa kutun wallah so kau yang tano sakit terwanya monsa inna ma'al usri yusra orangnya nak tuntun numal pun sumarga usilbir wallahu ta'ala so marga samalbun sabir tano Allah so kaya pamantar sa tano sampai orang jasuh dan matiwa sampai dia pertaruh sahabat dia ginawa ada pita tanannya nama prabu tano aku semua buat tano. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.